Harvest time. Harvest na tayo ng ating mustasa at ano nga yung aran na kay? Ng mustasa na tanong natin. Kaya na tanong Chinese. Mustasa at saka pichay. Kasi lutuin na namin. Wala kaming ulam. Kasi kuando man ako kadya. Okay na data na gani. May nga grub-grubon makag ng gamay lang din mantika paturo mo. Ay sus. Kaya tak nami haylan ko. Ang dami. Bilhin mo ito sa palengke. 50 pesos na. Dito gabot lang. Ayan. Busin ko na harvest. Guwapa. Ano ba? Hanggang libro sa bawa na. Patang mo sardinas. Jesus. Amit ang ispamahaw nito. Ito kakaon ka mapait niya. Okay. Ayan. Bili na kayo, bili. Bili na.